public market. Ililang public market at North Street sa Pinagay City in front of the sign. All items are seen with no advance interest only. At cruising sa workshop. Magandang Diyos marhay na aga po sa Indogabos mga ka-construction. Oh my God! Nandito po tayo ngayon sa bago naming project. Bali hindi ko po na ipakita sa inyo kung paano ikabit yung door hubs. Bali woodworking po tayo ngayon. Yan po. Pero papakita ko po sa inyo kung paano ikabit pati yung doorknob. Yun po ipapakita ko sa inyo yung doorknob kung paano siya set up, pati yung mga hinge dito, yung mga kalpas na yung iba. So sige guys, simulan na natin. Ito na po mga ka-construction yung ginawa nating kakabitan ng bisagra. Yan, hinge. Yan. Papakita ko sa inyo kung ilan yung sukat mula sa taas o sa baba. Mga construction. Mula po dito sa baba, 7 inch. Yan po yung sa baba. Ito naman po yung sa taas. Yan, 6. Hindi siya pareho. Pero pagdating dito, gigitnaan natin siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, parehas siya ng sukat dito. Ayan. 58. Dito naman, 58 centimeter. Ayan. Bali, 4 na bisagra. Wala dito mga boss. Ayan, 10 sa baba. Dito naman yung taas nya, 10. Ayan. So pasensya na ho, walang naghahawak ng aking camera kasi wala ho akong kasama ngayon. Buti na lang may nahugot na isang kaibigan dito sa kapitbahay. Ayan o. Intro po nung 6 cm. Ito po. Patatamain natin to. Dito. Uulitin lang po natin dito sa kabila. Ayan, nakita nyo na yung isang sentro nyo rin, yung gigitnaan nyo rin na dito. Ayan po. Tapos kakaltasan nyo lang po dito para magkasya to. Saka nyo sasalpa.
Ito na po yung doorknob natin. Basic lang po ito. Madali lang po ikabit to. Ang ating pinag-iisipan ng gawin, kaya andyan naman po yung presence nila. Andyan po yung board of directors, plus yung general manager, which is vacant po ngayon. And then mayroon po tayong limang CMU or construction authority. So yun po yung distinction po doon. Pero ano po, branch manager po. Kailangan nakapasok siya. Sentro. Very challenging yung area. Very challenging yung situation. Hindi na po talaga tayo sa 20. Technically, ngayon, si Water District ay kulang mga 50,000 to 70,000 per month. Yes po, and I understand na more or less mga 10 to 11 years old. Isa po sa mga negosyasyon po natin, nung very, negotiation, may mga ongoing pa lang pinapolish. Ang sa amin sa Sa pagkakabit naman po nito, mga ka-construction, tuturo ko sa inyo yung technique. Ito po, may ilalagay akong dito, tanda. Ayan. Sila po talaga naka-experience po from time to time ng mga water discoloration. Ganun din yung galing sa Santiago. Opo. Yung ibang mga barangay sa parting yun, nagreklamo din. Yes, yes. Kung medyo malinaw din yung tao na tubig. And after po ng yung papasok, nagkakaroon po kayo ng rinsing. So miniminis pa po yung apat po ng filter tanks. Saka po kaya mag-distribute. Unfortunately, may pagkakaroon po talaga na may pumapasok na tawag ko na ayaw naman guys. Kung sa sistema natin. So isa po sa inang natin yun. Actually, simula nung May, nag-report dito po kami sa contractor na gumawa niya, yung supplier na gumawa niya. Yung nga lang, hindi na po namin makontak. So hindi naman po namin, po kami ng bagong contractor. Kasi ang magiging ano yan, sir, magiging sistema po niyan. Kasi ito pong apat na filtration. So meron po tayong sinasabi po kasi, nag-average po siya ng 30 to 50,000 tubig. Ito yung average po yun. Hindi po siya nagkaroon ng problema. So ngayon po, ang apektadong barangay na nagkaroon yung hindi na function or hindi na operational si Santiago ay itong mga barangays ng Senator de Poblacion, Vicente, Senator de Vicente, Santa Cruz, Santiago, parking sa Dulo, Bawal. Hindi po dito kasi before, nagsisport niya sa Roque, sa Itoy, sa even papunta sa Tapara. So ang ginawa ko ng mga hindi po siya pinulay. Gawin pa po yung rehabilitation niya. Medyo nakakatatong itong mga barangay sa
May nating parang assurance na talaga kung mawala na itong parang may crisis na nararamdaman po nila dito po sa issue ng tubig natin, ang quality and quantity ng tubig natin. Pero, so ano po ang ating maibigay na para bang mensahe sa ating mga concessioners po? Para po sa lahat ng mga concessioners po natin dito sa Napaka, isa commitment po talaga na magkakaroon po kayo ng tayo. Bago mag-end of the year, once na ma-finalize po natin yung kontrata with negotiation with Paano, at least may magkaroon sa iyo ano naman po, magkakaroon tayo ng tuloy copy. Para yun natin simple po. Pwede ba namin malaman talaga magkano yung investment ninyo sa Napua at Opo. Ganito po, no? Based po sa contract, nasa 600 total po na budget po. Kung talaga yung timetable po natin. Ganyan lang mga boss. Pakasimple lang po. Maayos po natin po mga Nice. na impact sa atin. Kapag po yung ayos po natin. Kung bakit, ano po, tawag nito, at least itong kaysa bumay spring, ito ay negotiation,